amok nga naragsak na si babantay, si kakararag tayo, di gito daldalanan dakat. It should be our joy kakabsat that each soul nga na ishare iti gospel dito nga mission trip dagat adda parte tayo kadijay. Amen? We were actively praying for them, actively supporting, messaging them, and actively help finance dito nga mission trip da kakabsat. Kat ni-share ni Pastor Pruvi, DJ Mesa nga couple, I forgot about that. Sumilagayam nga nagninag kan nagrigat agsarak iti kwarto i Jerome kakabsat. Tama da magayam ti Jubilee celebration da. It's this year. Yeah, so I just remembered that. Imagine DJ nagaputi amin nga entero nga lugar na pa ni Jerome. Praise the Lord kakabsat. Nakapasyar da Pastor Profi Jai. Kat manggagantay ito pa iti adong updates na palpalubos iti Apo. Amen? So itang daway kakabsat before we hear the preaching of the Word of God through Pastor Dennis, we will first hear the specials from Bacara. Go ahead, Renzo, if you can make it work. Voice of God speaking to my soul.
Test mic. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Control. Talaga kayong ngawang kuryente, dagagabsat. Halang nag-disconnect na nakabaterya, dagayam amin ni Jita at tangagdama. Awan solar ng praise God, tada baterya. Amen. So, I'm very excited. Do you have your Bibles, kakabsat? Amen. Make sure you have your Bibles, you have your notebooks, you have your pens. This afternoon, we will be hearing the Word of God through our resident pastor in Claveria. Amuyo kakabsat, iti karkararag iti Wednesday, at the partial nga sungbat na. Amen? It no nakipagkarkararag kayo, amo kung excited kay launay. Amen? It no hanyo amo, akit ipakamuk kanya yu itatamalom. Amen? So every Wednesday, karkararag tayo, DJ adjacent nga lote, iji ayan, sanctuary tayo, iji Claveria. Yeah? Dakil nga opportunity kakabsat, umatidog DJ Space, dakil DJ Space tatangag damang aduda mo't ijayin kakabsat. That God has given us the opportunity di likudan nga mabalin nga acquiren. At ada detalye kakabsat in forward ni Pastor Dennis ka ni Pastor Pruvi. I'm waiting for Pastor Pruvi to forward it to us so that we can pray actively. Amen? When I say actively pray ko talaga nga bigat aldaw rabi nga ikarkararag tayo. Amen? But I know that when God gives us the opportunity to pray, God also gives us the opportunity to actively participate and take part. Yeah? So hopefully soon palpalubos ti Apo ket may irwar tayo DJ detalye no kasano tayo nga ma-procure DJ lote DJ abay ket bayak nga ni Pastor Dennis ti mangi-share no dagundawin na tatangag da makakabsat. Amen. Kararag ti nga rod, let's get ready. Let's get excited to hear the preaching of God's word through Pastor Dennis in Claveria. Go ahead, Pastor. Amen. Praise the Lord. Thank you, Preacher Glenn. At habang buy-buyat iti pagimong tayo kakabsat ket madidayo iti Apo ta makapabless iti commitment yo and urepe DJ message ni Preacher MM tagpaiso nga talaga dapat nga mai-remind kanya tayo kay ayat iti Apo because the love of Christ constraineth us so iti mangipos kanya tayo. At agyaman iti Apo iti dito nga gundaway nga mangi-represent iti senior pastor tayo kakabsat. At mariknak DJ kaado iti aramiden iti senior pastor tayo. DJ nga rod kung kunakon kakabsat ket agyaman tayo ta naadaan tayo ti senior pastor nga hanapang panunutin di bagbagin ano di ket ministry. Oo. Ket gapo di kinabisi na kakabsat ket iti senior pastor tayo ket visionary leader. So amom ti busy nga pastor ket adot vision na iti ministry para iti Apo. Ket praise God. Gapo ka DJ panang-update kanya tayo ni Preacher Glenn regarding DJ kada iti senior pastor tayo di Europe ket madaydayo iti Apo ta adda ti paset tayo kada nga mission trip iti senior pastor tayo ket ore man lang noon agkararag nakkel iti paset tayo kada nga banagan ket itultuloy tayo nga ikararag isoda iti naballegi nga mission trip ti senior pastor tayo ken ore pay dagiti agtalina ito nga mabalin nga itultuloy nga ministeran. Ket praise God. Giyaman akmat iti patriarch tayo kakabsat talaga nga naka very supportive. Oo, kada ito'y senior pastor tayo ore pedagiti gimong ket antayo makita nga agabsent ta nga maki-join kanya tayo. Ket madaydayo ti Apo Ma'am Cora, kan kanayon da kay nga makikita ma'am, and kan kanayon da kay mat nga ikarkararag kang Pastor John. And stamad kanyayo kakabsat amin dita, Hawaii, ada kami dito'y away kakabsat ng ada kayo mat dita Hawaii. And kastamad da iti kakadwate yun ti Som, praise God. At kaya't da kayo mat nga i-update kakabsat regarding dito'y ministry, iti Apo dito'y Claveria, at maragragsakan nak, dito'y
dito senior pastor tayo kakabsat ket kwa. Nakagagdagat nga mga ramit kadi pagayatan iti Apo. Ket kung kuna na nga ron nagtutungtong kami, nagpe-fellowship kami kani Pastor Ber and together with Preacher Rohel. Ket daytoy ko mapusok ket isumot iti maalayo kung kunana. Ket i-share na digijay kadakkel ti ministry. Ken no kasano tayo met nga tumulong sumuport kadijay vision iti senior pastor tayo. Ket praise God iti gundaway nga mangi-represent iti senior pastor tayo kakabsat. Kadagiti kakabsat ditoy, kadagiti outreaches ditoy Cagayan. Ket DJ ko lang narik na ken maamuan DJ kinadagsen DJ responsibilidad gayam ken kuana. So amok nga deti senior pastor tayo grabe ti kinabisi na, pero noong binigyan ako ng pagkakataon no na makapag-minister sa mga kapatiran sa Apari at Lasam pro Bible Studies, ket DJ ko nga narik na DJ ibagbagahan na kakabsat nga panangikare iti ministry. Oo, kan dagiti kakabsat. Ket ito yung ating ginagawa every week by the grace of God. Yung every week natin, magsisimula ng Monday, ay meron po tayong Bible study. Praise God na may represent ang ating senior pastor ng Bible study natin sa Lasam at Apari. And then after ng Lasam and Apari, meron din tayong mentoring sa mga men dito sa church para lalo pa nilang maintindihan yung vision ng ating senior pastor. So the committee mangi-relay kadijay vision iti senior pastor tayo. And then nung Tuesday, nag-travel po kami pumunta po kami doon sa Apari. At matagal na kasi akong hindi nakapunta, almost 2 months. At kung kumustahan mo iso dangam sa Bali, DJ, mapersonal mo. So nag-travel kami di Tuesday, kadwak iti family. At nag-Bible study kami manan di Jai, di Tuesday. And minenturan di iti kakabsat no anya ti aramiden, ti ministry, kasanupay nga masuportaan di vision iti senior pastor. And then Wednesday, nagkaroon po tayo ng opportunity to represent our senior pastor sa PNP ng Apari. Oo, at praise God, nagpintas iti response na kakabsat. At kung nga rin DJ deputy, iti PNP J Apari, at pastor, ito maminsan mo umay kayo kat may samaysaan tayo dagiti police. Dagiti adabisyo na. Oo, kasi kwento niya ang kanyang buhay na muntik nang nasira dahil sa mga vices. Alam niyo naman, di ba? So, ganoon. So, may samaysain tayo ito, kunana. So, sige sir, kunami. And then, after that, nag-travel kami, napang kami J. Gonzaga. So, nakita niyo mo at DJ prayer request kakabsat nga prayerfully at makapag-umpisa tayo ng outreach doon sa Gonzaga. So every time kasi na ako'y pumupunta sa Apari, nga mang-visit ka dagiti outreaches tayo, kang kanayon na dumagas DJ Gonzaga, taga-ijay ngamin ni mother ko, ada nakakabsat na DJ. At malaking bayan yon, napakaganda, very progressive. So maburdenan na mat kakabsat ka DJ relatives ko DJ. At DJ, saka nag-travel nga mapanjay Lasam, prayer meeting, sakbay nga nag-travel kami di Jai. At dati binisita mi nga municipality, so dito Bugay. Oo. At praise God, at dadagiti namimit tayo. At agbaling prospect, iti masangwanan. And then nag-travel kami nga napanjay Lasam, prayer meeting kami di Jai. Tapnon sulit di biyahe mi nga napan Apari. Oo, ket
Aday dayo iti apo, dagiti kakabsat di jay, makitam iti kinaregget da, ken growth da iti ministry, ken panang support da iti trabaho ti apo. And then nag-awid kami, Wednesday, 10 o'clock, di manong kami dito iti Parbangonan. And then tuloy pa rin tayo, Thursday, may Bible study ho tayo doon sa Sanchez Mira, yung ating outreach, sapagkat kaya't tayo kakabsat. Kaya't iti senior pastor tayo nga mairuam dagiti kakabsat nga mapan iti Mission House. Oo. So yan po yung ginawa natin. Kaya't praise God. Ado dagiti may estudyante, and continuous yung ating Bible study sa CSU dorm. Kaya't prayerfully, kaya't dagiti umay kaya't agroda, and aday iti adamat talong mabaptizen kakabsat. So they jay. And then Friday, yun yung ating coordinators meeting. And then after that, ang coordinators meeting ay binigyan na naman tayo, no, ng pagkakataon to represent our senior pastor sa mga Bible studies niya doon sa Singapore at Hong Kong. Kaya't madaydayo iti apo kasi gayam iti life iti abroad. Oo, doon mo lang mararamdaman. Kasi mapaggidjat mo talaga sila ko madayjay giving of thanks da. Kaya't idi giving of thanks da, iti agsangsangit da mariknam dayjay riknada nga mamiss da ti family da, dayjay work da dijay, ken dayjay panagserbi da ti apo, permi nga mariknam sabsabahali. Kaya iba talaga yung ikaw ay naging tapat sa Panginoon kahit malayo ka sa pamilya mo. Kung ikaw ay tapat sa Panginoon, nagagawa pa rin yung responsibilidad mo para sa Panginoon. Sa bali dayjay kitak nga rod ket dagiti kakabsat dito ket mag-testimony da ket parang wala lang. Oo, normal lang. Pero iba sa kanila. Oo, sa bali di challenge sa bali mat kanya tayo. So praise God yung mga ginagawa ng ating Panginoon, ket madaydayo iti apo iti kinasayaat na ken talaga nagmayat iti panangisursuro iti senior pastor tayo. Juan, di message na idi kalman kakabsat unity, ket dayjay iti kayat iti apo ken isu nga mintisip-siputan iti senior pastor tayo dayjay kayat iti apo nga mapasamak kanya tayo. Praise God kakabsat. So da kami nga pastors, coordinators, ibagbagami no kakadagiti kakadwa tayo nga let's support the vision of our senior pastor. Oo, kasi para ti apo detoy ken for the sake of the gospel of Christ. Oo. So ganon. Ket praise God, thank you for your prayers. Ket ag-anniversary tayo no November 9 ditoy kakabsat. At by God's grace, ang ating goal ay 100 na first time guests. Oo. At no kitkita kakabsat, kasi no anniversary tayo ditoy, maki-join ti Lasam, Apari, may ditoy, and then Sanchez, tapos yung maybe siguro yung mga ibang kapatiran sa Ilocos, join da. Ket no, dito lang ministry tayo yan ti Cagayan kakabsat, ket abutin na tayo ti 150. Oo. Tapos yung goal natin na 100 na first time guest. So, hindi tayo magkakasya sa church. Oo. Ket praise God, yesterday, napakadami natin dito, 107 po yung ating attendance. Talagang napakabuti po ang ating Panginoon. Pagpapala talaga ang binibigay ng Panginoon sa HBBC Ministries. So, praise God kakabsat, ket madaydayo ti apo. Okay, so turn your Bible please in the book of Colossians, chapter 3, beginning from verse 23 to 24. Every time na ako po ay tatayo po sa inyo, agner-nervyos na kakabsat anyan dete no siyak lang timang panunot ket kasla ang kung magaw at DJ
banag nga mabalin ko mga i-share kanyayo kakabsat. Ngam si kakararagnak nga dagitoy i-share ko mga kakabsat ket agbalin nga encouragement and challenge itibiyag tayo na lalo pa tayong maging tapat sa ating Diyos. Okay? So, Colossians chapter 3, beginning from verse number 23 to 25. Okay? Dakay jayeng kakabsat. Amen. Basahig ti kunana iti nasantuan nga surat. And whatsoever ye do it heartily as to the Lord, and not unto men. Verse 24, knowing that of the Lord ye shall receive the reward of the inheritance, for ye serve the Lord Christ. Verse 25, but he that doeth wrong shall receive for the wrong, which he hath done, and there is no respect of person. So ang pag-uusapan natin sa umagang ito, or sa hapon na dyan, ay integrity in service. Oo. Integrity in service. Ti panagbalin tayo nga napudno iti panagserbi tayo iti Apo. At sakbay nga i-share ko ti mensahe iti Apo, agkararag tayo kakabsat. Let's pray. Managayat ken managparabor nga Diyos iti daytoy nga gundaway. We thank you, Lord, nakasaysaya at kaitibiyag mi. Ken ure pe Apo Diyos, kadaytoy nga gundaway, nga mangi-represent Apo iti senior pastor mi. Ket Lord, sapay ka di Apo, makibayet ka, tulungan na kami Apo, nga maawatan mi dito nga mensahe. Ket amo mi Apo Diyos, no kasano mi Apo, nga i-aplikar iti biyag mi, ken aramiden dagiti pagayatam. Forgive us our shortcoming, Lord, give us heavenly wisdom and understanding. Bless your servant that you are going to use, Lord, because all these things we ask in Jesus' most precious name. Amen. Okay? So, ang pag-uusapan natin ngayon is integrity in service. Apay pastor dilatan service iti pagsasaritaan tayo. Ada iti may isang tatang, dinamag na ka DJ anak na. Kat kunana kat anak ko, anantot kayat mo nga pagbalinan kunana. Kat dayti ubing, kunana ken ni tatang na, kayat ko ti agbalin to nga faithful soldier kunana, faithful. Oo. Apay mo't nga faithful soldier anak ko. Kat apay dilat ako man soldado, apay nga inikampela ti faithful kunana. Ngamin tatang kunana, ada dagitay soldado ngam haan mo't nga faithful kunana. Oo. So, bakit integrity in service, no? Now, balikan natin yung binasa natin na Colossians chapter 3 verse number 23, and whatsoever ye do. Yung word na whatsoever, anyaman kanong aramiden tayo, do it heartily, no? Heartily. Dapat naimpapuswan as to the Lord. Hindi natin ginagawa ang isang bagay dahil sa atin, kundi dahil sa ating Diyos. So, tandaan nyo, napakaganda po yung message ni Preacher M kanina, no? About yung dapat lagi tayong in love sa Panginoon. Alam nyo, it easy to in love, no? Alisto laeng iti ma-in love, but it's hard to staying in love. Oo. So, gusto kong maintindihan nyo ngayon that whatsoever you do it heartily as to the Lord and not unto men. Oo, and not unto men. So, ibig sabihin, ang pino-point out ng verse na ito, no, ay lagi sa Diyos. Ano man ang gawin natin sa ministry man, sa family man, sa community man, laging pino-point out dito ay ang Diyos, no? Ginagawa natin ang isang bagay dahil sa Diyos. Okay? So, verse number 25, the Bible says, but he that doeth wrong shall receive for the wrong, which he hath done, and there is no respect of person. So, yung verse na yan, sinabi niya, no anyaman ti aramiden tayo, no haan nga nasaya at ti aramiden tayo, siyempre, iti ibunga na kanya tayo, saan tumot nga nasayaat? Haan mo't nga agbungat kamatis di tarong, di ba? Oo. So, no inaramid tayo nga nasayaat, ti ibunga nanto nasayaat. Nasayaat yan ti biyag tayo, nasayaat iti pamilya tayo, nasayaat yan ti community.
So, yan ang ibig sabihin niyan. But he that doeth wrong shall receive for the wrong, which he hath done. And there is no respect of person. So, ibig sabihin, walang favoritism ang Diyos. Oo. Walang favoritism ang Diyos. No? Alam niya lahat ng bagay na ginagawa natin. Alam niya lahat ng mga bagay na gagawin pa natin. Di ba? So ngayon, whatsoever ye do it heartily as to the Lord. Integrity in service. Ang ibig sabihin ng integrity is the quality of being honest. Oo. The quality of being honest and having a strong moral principle. Oo. Alam nyo, ang pinagpapasalamat ko sa Panginoon kasi nakikita ko yung faithfulness niyo sa Panginoon. Alam nyo, naging matibay ho kayo dyan. It's because ang gumagabay sa inyo, ang inacknowledge yung gumagabay sa inyo ay Diyos, yung principles na galing sa salita ng Diyos. Diba? Praise God for that. No? So yan po yung ibig sabihin ng integrity is the quality of being honest and having strong moral principles. In the biblical context, it means that being whole. Ibig sabihin, pagdating sa spiritual na bagay, dapat buo yung ating puso. Oo, buo dapat yung ating puso. Hindi yung 1/4 ng ating puso sa barkada, yung 1/4 ng ating puso sa work, yung 1/4 ng ating puso sa mga bagay sa mundong ito. When it comes to serving the Lord, no, dapat buo yung ating puso. Diba? Sabi nga ng Bible, Matthew 22 verse 37, diba? Oh, love the Lord with all thine heart, with all thy mind, with all thy strength. Diba? So, ganon. Dapat buo yung ating puso at hindi lang yan, no? Pagdating sa spiritual, we have an undivided attention. Alam nyo, ang dami pong confusion sa mundong ito. Diba? Ang dami pong struggles, ang dami pong conflicts. Pero alam nyo, pag nakita natin ang bagay na ito, no, hindi tayo mawawala, hindi tayo kukunin ng mga confusion na yan, ng mga struggles na yan, para tayo mapalayo sa ating Diyos. Kundi lalo pa tayong maging tapat sa Panginoon sapagkat alam natin, no, yung ating batayan sa ating spiritual na buhay. Undivided. Not only that, faithful. Yung pagiging matapat natin sa ating Diyos. So, yan yung bagay na pino-point out ng ating Panginoon. Diba? So, consistent in character, whether in public or private. No? Magiging consistent tayo, hindi lang tayo Kristiyano sa loob ng church, kundi paglabas natin, dala-dala natin yung prinsipyo ng ating Panginoon. Yan po ang ibig sabihin. So, integrity is living out what you believe. So, every time you come to church, no, yung prinsipyo ng Panginoon ang binibigay ng ating senior pastor. So, dala-dala dapat natin yan, regardless of who is watching. Oo. Sino man iti makakita kanya tayo, bus tayo man, gayem tayo man, family tayo man, hindi dapat mabago yung prinsipyo na ating pinanghahawakan sa buhay. Yan po ang ibig sabihin. So, in a world full of shortcut, compromise, and hidden agendas, integrity is rare. Oo. Tignan nyo ngayon, no? Yung nakikita nyo ngayon sa bayan natin, dito sa bansa natin sa Pilipinas, no? Agipulungan kakabsat dagiti yung mga flood control, di ba? Oh, kumalang nagbalindangan na pudno, di ka nagpintas kuma. Oo. But it's essential for anyone who desires to honor God in their service. So, integrity in service, number 1, is integrity in service starts with the heart. It starts with the heart. Di ba? Magsisimula yan sa ating puso. Lagi ko pong sinasabi, no? Lagi ko pong sinasabi na pwede tayong mabuhay kahit wala tayong paa. Kahit wala tayong mata. Pero hindi ka pwedeng mabuhay kung wala kang puso. Oo. So it starts in the heart. Now, anong sabi ng Bible? Proverbs 4
verse number 23. Ito po ang sabi ng Bible. Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. So, laglagipan nyo, dayti puso tayo kakabsat, kat manangal lilaw, di ba? Sabi ng Bible deceitful ang ating puso. But praise God, nung tayo tumanggap sa Panginoon, hindi lang eternal life ang binigay ng Diyos sa atin, kundi new heart. Diba? New heart. Dayjay puso kakabsat nga mangrik na iti pagayatan iti apo, jay puso nga mangrik na kakabsat kadagiti prinsipyo iti apo. Ganon. Hindi lang new heart ang binigay ng Panginoon, new desire. Diba? O balikan natin ang ating buhay nung unsaved tayo. Hindi ganito Ngayon, iba na Iba yung binigyan tayo ng Panginoon ng new heart, new desire. Iba na yung ginagawa natin. Diba? So nga tatakit, no bumaong kat bigatan, ti ububraam, agbasat Bible, pray. Binigyan ka na ng Panginoon ng new desire. Hindi na tulad ng dati. Ano, bumangong ka, idi unsaved tayo, antayo ang mo ti Bible, antayo ang mo agkararag. No bimangon tayo, na panday nakikaruban, nakimaritesan, di ba? So new desire, iba na yung buhay natin. At hindi lang new desire, new direction. Iba na yung direction ng ating buhay. Dati yung direction ng ating buhay nung unsaved tayo, sa mga barkada natin, sa mga inuman, ngayon ang direction na natin patungo sa Panginoon Diba? Patungo sa spiritual na bagay. So praise God for that, no? Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Dito ti pakaitabunan kakabsat, digiti issues ti biyag. Iso nga aywanan tayo, dito puso tayo. Another verse, sabi ng Bible, Proverbs chapter 23, in verse number 26. Proverbs chapter 23, in verse number 26. So hindi po ang Diyos ang nagsasalita po dito. Si King Solomon, tatay po siya, no? Sabi niya, my son, anak ko, give me thine heart, itod mo ti pusong kanya, and let thine eyes observe my ways. So, nung may panggap kakabsat iti family, amoyo, nuhan tayo masilwan, iti anak tayo, jay puso ti anak tayo, jay latakay kayat dat iparparangrangda. Diba? Kaya nga sabi ni King Solomon, anak, give me thine heart. Amoy ti ubing tata. Pagdating sa family, amoy ti ubing tata. Paiso, kunana ti Bible, kakabsat. Foolishness is bound unto the heart of a child. Awan tinasingpet nga ubing, adda niya dat kinamaag. That's why we parents, train up a child in the way he should go. And when he is old, he will not depart from it. Diba? Kaya, my son, give me thine heart. Now, pagdating naman sa ating Diyos, datayo kat anak ti Apo. Now, itid tayo mo ti puso tayo. Kasi no nakasurrender ti puso tayo, ang ating obligasyon lang, tandaan nyo, ang ating obligasyon lang, yung sinabi niya, and let thine eyes observe my ways. So, ibig sabihin, pag nakasurrender, na ibigay mo ang puso mo sa Panginoon, tilaang obraam, sipsiputam, day panangidalan ti apukin ka. Diba? Nagpintas iti dalan pangidalanan iti apo kanya tayo. Nakamaymayat. Kaya nga, sinabi ko, sa verse na ito, alam nyo, nagpintas iti pangidalanan iti apo kanya tayo. Nulaan ko mamaawatan tayo. Ngayon, kitaan nyo, kung nakadagiti kakabsat, di kalman. Kitaan nyo, kay kayat nyo pa lang. Yan, ipangidalanan ko mati apo kanya tayo kot sementado. Diba? Kay kayat nyo pa lang magmag na jay sisiitan. Diba? Kasisiitan. Nagpintas, my son, give me thine heart, and let thine eyes observe my ways. Diba? Ibigay lang natin ang ating buhay sa Panginoon, yung ating puso sa Panginoon, kusa tayo nga, tilang ubra tayo, siputan tayo, di panangilid, iti apo iti biyag tayo. Amen? So integrity in service starts with the heart. Kaya nga, sabi ni Pastor nung coordinators meeting natin, kasapulan nga, i-disciple natin ang ating puso.
Oo, i-disciple natin. Kasi minsan, nagiging mechanical na lang yung pagpunta natin sa church, pagbasa ng Bible, pero deep within, hindi lumalago yung ating puso. Oo. So, my son, give me thine heart, and let thine eyes observe my ways. So, there are three things na pagdating sa service, no? Pagdating sa integrity in service, it starts with the heart. Meron pong tatlong bagay na kailangan i-check natin. Oo. First, letter A, check your motives. Check your motives. Oo. So ano ba yung motives natin? Are you serving to be seen by others? Or you are serving God because you love the Lord? Check our motives. Diba? Oh, kasla ko for example, kasla ka digiti, makikita yo dito, lugar tayo nga Pilipinas, kakabsat. Oh. Kit na napintas ko jay motibo da, akat napintas ko mahot pa ng obrada. Ngam hindi. Gapulang DJ kwarta. Oh. So, when it comes to serving God, kailangan din natin i-check ang mga bagay na ito. Diba? And not only that, no? Confess hidden sin. Alam nyo, ang Panginoon lang, it's between you and God ang nakakakita sa iyo. Diba? So, kung may mga bagay na ating tinatago sa buhay natin, i-confess natin because secret sin rat the roots of integrity. Isot mang pakapoy kadayjay panagbalin tayo nga napudno kay ni Apo Diyos. Oo. And not only that, no? Check your motives, confess hidden sin, and guard our attitude. Guard our attitude. Sinabi ko kahapon ito, no? Alam niyo kung minsan, ang ating senior pastor, meron siyang sinasabi sa atin na kung minsan, na-open tayo, di ba? Guard our attitude. Pag nag-preach ang pastor ng sin, agmismisuot ka. Pag nag-preach ang pastor ng giving, di ba? Nag-preach ang pastor ng involvement, agmismisuot ti daduma. Oh. So guard our attitude. Integrity in service, it starts with the heart. Amen? So yon. Pangalawa, integrity in service requires consistency. Requires consistency. Diba? Hindi naman maganda na okay ka ngayon, bukas wala na naman. Diba? Kailangan consistent tayo. Oo. So Luke chapter 16 in verse number 10, sabi niya, he that is faithful in that which is least is faithful also in much. Kung tayo po ay napapagkatiwalaan ng maliit, mapapagkatiwalaan din tayo ng malaki. Oo. Hindi yung tayo na pagkakatiwalaan tayo ng maliit na ministry, hindi naman natin pinagpapatuloy. Oo. So be dependable even in small tasks. Dapat mapagtalkan tayo, di ba? Mapangnamnamaan tayo, ammo tayo, ti ubra tayo, uray no basit nga banag. Ket no makita ti Apo, nga dayta basit nga banag, ket ammom nga implastar, ammom nga inaiwanan, ammom iti inaramid mo, mapagtalkan na tayo tumot iti Apo, iti adupay ken dakdakkel pay nga pakausaran. Kasi jeti kayat na nga sawan. So integrity in service requires consistency. Kung minsan, no, katulad ngayon, no, lagi kong sinasabi ito sa mga kapatiran dito, yung sinasabi ng ating pastor, o nangagyo, DJ ko na ni pastor, kanya tayo, nga masapol nga agmature tayo. Maminsan lang dapat ko mga maibagan, ammo tayo ti ubraen tayo. Hindi yung kanayon nga maibaga, kanayon nga maipalagip. Diba? So, integrity in service requires consistency. Number 3, integrity in service honors God and impact others. So, DJ panagbalin tayo nga napudno iti panagserbi tayo iti Apo, mapadayawan ni Apo Diyos. Mapadayawan ni Apo Diyos. Ken, makita yo, iti impact iti biyag mo kadigiti daduma. Oo. Dikad, no anyat makita daken kan, kakabsat, di panagbalin mo nga napudno iti Apo, at damot pamalpalatpatan dan, ay kasdi gayam,
iti makunkuna nga agserbi iti apo nga napudno. O, di kad, at dati mabalinda nga sakaran, tuladen. Oo. So integrity in service honors God. Di apo mapadayawan eh. Kaya nga sabi niya, Matthew 5:16, let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Oh, amo yun ni Apesos, isot nagbalin kakabsat nga modelo tayo. No maipanggap ti panagserbi ni Apo tayong Yesu Kristo, ti nagdakkel nga modelo kanya tayo. Laglagi pa nyo ang mga tao, tinitignan nila tayo kung papaano tayo naglilingkod. Oh, tinitignan nila tayo. So sa kanilang pagtingin sa atin, no, sana makita nila yung Diyos sa ating buhay na ating pinaglilingkuran. Amen? So serving God is a privilege. Diba? Now ngayon, no, pagdating sa integrity in service, it starts with the heart, consistency, honors God, and impact others. So ngayon, pag na-establish natin yan sa ating buhay, there are 3 things na makikita sa ating buhay. There are 3 things. Number 1, magiging good servant ka. Magiging good servant. Diba? Magbalin tayo nga, good servant. Tandaan nyo, dyan sa Matthew chapter 25, no? Yan po yung parable of the talent. Amen? Ang evil servant, ang characteristic ng evil servant, tamad. Diba? Tamad at unprofitable, kung hindi napapakinabangan. Yan yung evil servant. Pero pag na-establish natin yung ating puso sa paglilingkod sa Panginoon, nagiging consistent tayo, and God honors and have an impact to others yung ating paglilingkod sa Panginoon, ito ngayon yung makikita sa buhay natin, a good servant. So a good servant does not what is expected and does it well. They are committed to the task and honor their master through their work. They are committed. Oo, committed sila sa bagay na pinapagawa ng Diyos sa kanilang buhay. Diba? Yung gawain ng ating Panginoon. So pag nagiging good servant tayo, no, yung ating ginagawa, yung ministry na ipinagkaloob sa atin, makikita natin, i-work out natin yung excellency. Work with excellence. Hindi lang yung haan lang DJ, not just bare minimum na yun na lang. Oo. Kundi gusto mo pang umangat, diba? Lumago yung ministry na pinagkaloob ng Panginoon. Hindi lang works with excellence, kundi take initiative. Oo. Kitaan tayo bagbagi tayo, ay ganito pala, kailangan pala ni ganito ng Juan. Kaya nga, maganda yung sinabi ni Pastor kahapon eh. Kitaan tayo, dagiti kakabsat tayo, hanlang adetay, sika lang. Oo, hindi lang tayo. Dapat makita mo din yung mga ibang kapatiran, kung ano yung pangangailangan nila. Makita mo din yung mga mahina pa ang pananampalataya at tulungan natin sila. Yung mga new believers, katabi natin sila. So, ganun. Take initiative. Seek to please the master. Oo. So, a good servant. Not only a good servant, kundi magiging wise servant. Diba? Magiging matalino. A wise servant understand the master's will. Oo. Ang wise na alipin, no? Lingkod ng Panginoon, maiintindihan niya kung ano ang kalooban ng ating Diyos. Maiintindihan niya eh. Kasi wise siya. Ang hinahanap niya lagi kung paano niya ma-please ang Panginoon. So a wise servant understand the master's will and act accordingly, not impulsive or carelessly. Oh, yan ang wise servant. Ang sinusunod niya, yung kalooban ng Panginoon. Ang ginagawa niya, yung kagustuhan ng Panginoon. Yung mga bagay na gusto ng Panginoon sa buhay niya. Yan ang ginagawa niya. Wise eh. Diba? So, ganon. At ang wise servant, he plans ahead and prepares for the master's return. Oh.
Ang ginamit ko dito kahapon, yung DJ Langgam, di ba? Tata pa nagtutudo dito eh. Awang makita mo nga puton. Oo, dada DJ Lunggadan. Oo, tapos no kinalkal mo DJ nagyananda, makita, adada DJ bagasyon. Di ba? Dagitay bagas, intaray da dagitay bagas. So tata pa nagtutudo, adada jayan, nakaurnong dan, nakasagana dan, nakaprepare dan. So, ganyan din tayo bilang isang anak ng Diyos. Habang hindi pa bumabalik ang ating Panginoon, gawin natin yung mga para sa Panginoon, mag-witness tayo, plans ahead and prepare for the Master's return. Knows when to act and when to wait. And always remember that avoid foolish decision that harm the Master's interest. Oo. Dagiti makapasakit yan ti sangwanan iti Apo. Makadadaal yan ti sangwanan iti Apo. Amen? And not only that, a faithful servant. Faithful. A faithful servant remains consistent and trustworthy over time, not just in moments of ease, but also during trials. Saan lang nga dete isukit consistent, no kasta nga convenient iso na, dadya comfort zone na, kundi kahit nasusubok yung kanyang buhay, nasusubok yung kanyang pananampalataya, nagpapatuloy pa rin siya, ginagawa niya yung kalooban ng Panginoon. Oh, di ba? So faithful servant. Amen. 1 Corinthians chapter 4 verse number 2. Moreover, it is required in his steward that a man be found faithful. Oo. Yan ang hinahanap ng Panginoon sa atin. Oh, faithfulness. Amen ba? So, ganon. Amen? So, I hope na itong lesson natin, yung message, no, naging encouragement at challenge po sa atin. Amen? So, thank you, Pastor Proby. Thank you, Pastor John, and also to Preacher Glenn. And kanyayo kakabsat. God bless us all. Amen. Praise God. Integrity in service kakabsat. Ya? Kasapulan iti usto nga puso. Kasapulan iti consistency. Kadeto nga usto nga pinagserbi. Makaiday-dayaw iti apo kan maki-influensya iti sabali. Amen. Praise God. Thank you so much, Pastor Dennis, for the wonderful message. Please stay with us. Tasikan to a closing prayer pa. Yeah. Tagundawin nga rod kakabsat. Dawatag nga tumakdir tayo. Isagana digiti giving tayo. Amen? Amen? Naka-enjoyin yung samad laon na iti nagdingagan kakabsat hanggang makarespond pa yun. Magdarte nga rod kakabsat iti kararag iti giving of tithes and offering ti itamalom. Let's pray. Lord Heavenly Father, thank you so much, O Lord God. Iti pinangitid mo, Apo, kanyami iti nababagas nga mensahe mitang aldaw. Thank you so much, Apo. I recognize, O Lord God, iti willingness umuno na digiti adipen mo nga nangiburay tata ni Preacher M. Message of your love towards us, O Lord God, incomparable and unmeasurable, O Lord God. Kundi iti message ni Pastor Dennis tata, Apo, may papaniti pinagserbiti. Integrity of service. Thank you so much, O Lord God. Thank you so much for the challenge, and thank you so much for the encouragement, and thank you so much for our dear pastors that they don't only speak of such messages, but they live it, O Lord God, and they live and they lead with examples, O Lord God, the integrity of service. Thank you so much, Lord. Ti patuloy nga penangususan mo kayong kuwana, hanang iji Claveria, bat iji Sanchez, ti puso na, ti desire na po nga mausarkan maaramat pa isuna. Digiti outreaches ngayon patalek mo kayong kuana, O Lord God, digiti luglugar iji Cagayan. Thank you so much, Lord. Patuloy mo ka di Apo preserbahin, proteharan ni Suna, ni Ma'am Sheena, kin ni Paul, O Lord God, ti ministry patalek mo kayong kuada. Iji nga side, O Lord God, iti Cagayan. Lord, tangagundaway, thank you so much for this wonderful privilege ngayon patalek mo kanyami, Apo, nga mangisubli digiti apagkapulumi. Thank you, Lord, for this strength. Thank you, Lord, for the health. Thank you, Lord, for our jobs. We recognize, O Lord God, that all these things impatalek mo, pagserbikin ka, kitang ko mga digito iti pagbalinin mi nga rason, kin excuse mi nga hanga agserbikin hanga mangisubli iti pagkapulumi, no di kaya po maaramat da para king ka. Lord, HBBC is growing. You have entrusted us much and you require much out of us. But Lord, this is nothing in comparison to your great love, great mercy.
and great grace and provision, O Lord God. So Lord, we take it as an opportunity, a privilege to be used by you. So Lord, as we drop our giving, our tithes and our offerings this afternoon, patuloy na kam kay di apo idala ni turong, lawagan ti puso ken panunot mi nga, Lord, this is such a great opportunity that we take the joy and you get the glory in anything that will be done in us and through HBBCY Pao. Sikakad lang ti may dayo kan may glory, Lord. All this we ask in Jesus' most precious name. And everyone says, Amen and amen. You may bring your offerings, kakabsat. Before we close in prayer this afternoon, and let's sing that hymn, I have been blessed. Amen. Praise God for that. I have been blessed. Amen. Ready now, first verse. When He moves among us, all that He does, all of His mercy and all of His love, if the pen of a writer could write everything, even this world could never contain. I have been blessed. Warmth in the winter, flowers that spring, laughter of summer, the
Pastor Dennis, please close us in prayer. Amen. Let's pray. Let's bow our head and close our eyes. Apo Diyos, nakasaysaya at kaapo iti panagbiag mi. Inikan na kami, Apo Diyos, iti patriarch nga nang surrender, Apo, iti biag na para ken ka. Inikan na kami, Apo Diyos, iti senior pastor nga iso, Apo Diyos, iti usarem nga mangchal-challenge kanyami. Mangkitkita, Apo Diyos, ito yung naindaklan nga trabaho ti HBBC. At Apo Diyos, we are so blessed and thankful, Lord. Nagpintas, Apo Diyos, iti aramidem iti HBBC. Nagyaman kami pa, Apo, iti biag ni Preacher Glenn. Kaya nagiti kakabsat iti Hawaii, Apo. Isuda ti inusar mo, Apo, tapnon dagiti kasapulan, Apo, kada iti nga trabahong diti Claveria, ket maipaay, Apo. Nagyaman kami, Apo Diyos, iti puso da. Tultuloy mo kadi nga bendisyonan. Aramatin iti biag da, Apo. Ken adad dapay, Apo Diyos, nga pagbalinam iti biag da, Apo Diyos, nga napudno ken faithful. Kastamit, Apo Diyos, iti senior pastor mi Lord, iti mission trip na jay Europe, gada ka ni Ma'am Kay. Tulungam iso da, Apo, preserbarum, Apo Diyos, iti salun at da, ken urepe, Apo Diyos, iti tattao, Apo, nga imit da, Bible studies, Lord. Iti prayer mi kanyada, Apo, katagbaling nga nabunga, and fruit that remains, Lord. And kastamit, Apo, ikararag mi, Apo, iti patriarch mi. Tultuloy mo, Apo Diyos, nga pasalon atin. Kastamat, Apo Diyos, kani Ma'am Cora, Lord. Thank you, kadagiti kakadwa mi, Apo, nga naka-join ti SOM. Tagyaman kami, Apo, iti commitment, Apo, dagiti nga kakabsat, iti panagserbi. Yaman kami iti panangisalakan mo kanyami. Yaman kami, Apo Diyos, iti biag ni Papay mo kanyami. Tapnon, adadapay, Apo, nga mausar para ken ka. Ket amin na gito'y dawatin mi tinagan niya po ming Jesus. Amen. Amen. Praise God. Thank you so much for Pastor Dennis for staying with us and preaching to us the word this afternoon. God bless, Pastor. Kakabsat ita Zoom. Good day. God bless. And aloha. Praise God. Tita Annalie, you made it. Amen. Good to see you, Tita Riza.